tayo dito sa ating farm. Nag-error yung kanina. Tama na yun. Yan ako mani. Mani. Dakutan mo. Kulang ba? Ano yan? Animin, di ba? Wala, naga daw. Dapat sila. Hindi pa kayo nagkain? May kanin ka na dito. Hello po. Magandang umaga. Bigyan mo donut. Ay, dito. Ate, punta dito, donut. Guys, pakita ko yung aming niluluto sa inyo. Upload ito bukas. Ayan. Come and see. Ikaw rin. Ha? Ikaw. Chat kayo dyan sa ano ha? Okay. May kayo mga kayo sa bahay. Hello po Sir Ryan Marbaldos. Hello po, magandang tanghali mga ka-dragon. Ayan, dito kami sa aming palisdaan. Hello po ka Rolanda Peralta. Good morning. Ay, good evening na po dyan. Ano, maglatag na tayo? Wala man ilatag na. Naiwan yung banig. Magkakainan lang tayo dito sa ating fish pond. Habang wala pa tayong kubo guys, dito muna tayo sa ilalim ng Aratilis magtambay. Tabi niyo yung mga kargada niyo dyan. Sarap ng ulam oh. Yung kamansi or breadfruit. Ayun dalawa, yung dalawa. Yan, shout out po kay Sir Mario Mendoza from Taiwan. Hello po. Good evening. Kay Ma'am, wait lang. Ay, pang umaga ka may Taiwan. Ilagay mo dyan, sir. Kay Ma'am Florence Orongan from Imos, Cavite. Hello po. At kay kay Kading Kabatay. Yan, kamusta po kayo dyan, Carolanda ni Caroni Peralta? Malat? Oo, ito malat. Hindi malat. Ay, parang nakakon na ako yung Pag ganyan? ulang sa gata. Pag ganyan eh. Oh, shout out Gigi from Sir Edgardo Limpahan. Po, Sir Eduardo. Edgardo. Yan, kainan tayo dito sa ano, Hindi malat? Hindi. Ito ang puwan natin. dahon ng saging. Tapos ganito ang view mo dito, guys. Bakit na Wow. mo? Ang ganda ng view. Rayo, pura niyo kami. Ay, babaw. Yan, thank you po, Carolanda. Baboy ka. Pinainom namin yun. Pinainom mo ba yung kanina? Inulit na nung pinainom namin. Yan. Nagapadawa na siya, guys. Yung kuwan namin, palay. May lumalabas ng mga ano. Yan o. Yan o, yun. Kaling maka-jackpot. Sakaling maka-jackpot kami, guys. Kasi jackpot itong binhi natin eh. Kaya lang yung dahon niya, kalawang ganito oh. Ayun ang sakit niya. Hindi sakit yan. Normal yan. Pagtagulan. Pero natatanggal din naman siya. Hello po, Ma'am Myla Vando. Kay Ma'am Melanie Dungan. Shout out from Czech Republic. Hello DFL, stay safe and healthy watching here in Brooks, Alberta, Canada. Yeah. Thank you so much po Sir Rolly Ray. Dito ka muna. Huwag ka na magsama eh. Gusto niya pong bato ah. Hello po Ma'am Tita Los Kitchen and Adventure. Kay Mr. Suabe. Wala kayong sandok. Shout out po sa Ubando family from Dagupan City, Pangasinan. Kay Sir Richard Rivera, hello po.
Nasa Salapay po si Dana. Hello po kay Sir Albert Valenzuela. Nakagbakasyon. Kay Sir Dindo Crisostomo, hello po. Hindi na natin na-i-vlog. Ito, isa yung cellphone ko. Isa yung cellphone ko. Ilagyan nyo sana ng ano dyan, plug. Ito ba yung cellphone ko? Guys, kainan na tayo. Yan ang ating masarap na pagkain. Medyo kulang yung ating kanin dahil nanganganib ang ating kanin. Natakot silang ubusan ng kanin. Kaya nakinig, bantay kiri. Parang malambot yung kanin din. Ito kay nanay. Ayun. Oo, mama kayo pa Hindi na nagkakain dyan. Sa plato talaga. Yan. Ipiso mo to. Dami-daming plato. Sorry nung sambag din. Itayo na lang dyan. Kung saan yung maliwanag. Makakondisyon kung dyan sa panig. Hello po kay Mayo Salcedo. At kay, wait. Kapipindot din eh. Nagarupok. Pwede siguro lang dyan. Tignan mo ay kung maliwanag. Mangan tayo guys. Bukas pa kami may upload guys. Sararag. At busy ang inyong mga tita, super tita. Busy kami kay Lia na pot-pot. Game! Sili kayo, suka dito, hindi ka makita oh. Pray. Wala kayo? Kain po! Gutom yan? Gutom na. Ang bilis nyo na. Kanina pa yung nagsasabi medyo binagutom na ako. Hindi pa tumatawag na. Hello po kay Ma'am Noemi Salamante. Saan ko mga dragon? Yan. Salamat sa inyo. Gustong gusto ko po kayo panoorin kasi ang sisipag niyo. Kain po tayo sa lahat ng mga viewers dyan. Makikain na po kayo. May kayo. Sahaw. Kabalay. Hello po kay Ma'am Gretchen Lucas from Taiwan. Kay Judors, Judors Tanyedo from Tarlac City. Hello po. Ang tiligaya man kaado tapno adda pigsam. Hello po Sir Rolando Segundo. Kay Edwin Santos, hello po. Kay Sir June Natividad. Yan, hello po sa inyo. Masarap kung may kubo na tayo dito, no? Saka dito na tayo lagi. Tagal na yun, Sa December na yan, bago mag-December, dapat may kubo na tayo. Kasi masyadong malayo yung kubo namin doon, guys. Kaya maglagay tayong kubo dito sa fish pond. Para mas madali. Engineer, hindi pa alam kung saan. Pabago-bago, tinaniman na naman. Ganda talaga ng view dito, guys. Oh, kasi may ano doon, may bundok. Yan. Diyan sa gitna, yung press pan. Bakit? Hindi ligaya kasi. Bakit naman? Hello po, Sir Jus Romero Ruiz from California. Kain po tayo. Sarap. Makahang.
guys, kain muna ako guys. Baka maubusan ako ng inapoy guys. Bye-bye muna sa inyo. Panoodin nyo na lang bukas sa vlog namin. Bye po.